guys, welcome to our channel. So for today's vlog guys, ay gagawa tayo ng dragon fruit jam. So ayan, nandito tayo sa kitchen namin guys. So nandito na yung aking dragon fruit. Ayan. So, mayroon akong 1 cup dragon fruit. Ito ang gagawin nating dragon fruit jam. Lalagay lang natin siya sa ating pot. Ayan. Na nakainit na. White sugar. Paghalo-haloin lang siya guys. Ayan. So ayan siya guys. Ayan. Siya guys. So ayan na siya guys, malapit na siya. Ayan, siguro mga ano na lang 3 minutes. Papatayin na natin yung induction cooker natin. Ito na yung dragon fruit jam natin guys. So ayan, kung makikita nyo, napaka-sticky na niya. Ayan. Pero mayroon din siyang mga buo-buo na natitirang dragon fruit. Ayan, makikita nyo. So, isali natin siya guys maayos para ma-preserve natin yung jam natin. Simple yung paggawa ng dragon fruit jam. So, ayan guys, pwede nyong i-transfer sa mga empty bottles na nandyan sa inyong bahay para ma-keep nyo ng matagal yung jam sa fridge. So, ilipat lang natin siya dito sa ating jar. Ayan guys, pwede nyo na siyang i-filling sa inyong mga cupcakes yung dragon fruit jam. So ayan na guys yung ating homemade dragon fruit jam. Tapos, may cupcake ako dito na nilagyan ko na rin ng dragon fruit jam. Tapos, may fresh dragon fruit
na nandito sa taas. So, ayan. So, ayan na yung ating dragon fruit jam. At saka, nandito na rin yung cupcake na nilagyan ko ng dragon fruit jam. At saka, fresh na dragon fruit. Ayan. So, mabilis lang gawin ang homemade dragon fruit jam, guys. So, ayan. Tapos na tayo. So, thank you for watching, guys. And see you on my next vlog. Bye-bye!